Bakit? Saan siya pupunta? Singit ko sa dalawa. Nagkibit-balikat si Lian. Sabi niya, ngayon ang flight nila patungong US. Nalaka ang mga mata ko sabay tayo. Kailan niya sinabi yan? Halos mag-hysterical na tanong ko at wala akong pakialam sa mga taong nasa harapan namin na ngayon ay nagsitahimik dahil sa halos pasigaw kong tanong. Kani-kanina lang. Sabay tingin pa sa relo niya. 25 minutes and 3 seconds ago. Nanginginig ako napatayo dahil sa panlalambot ng mga tuhod ko. Iiwan na naman niya ako sa ikalawang pagkakataon. Pinilit ko ang sariling maging matatag bago ako walang paalam na tumakbo papalabas ng reception hall ng Miller Hotel. Dinig na dinig ko ang mga sigawan nila upang tawagin ang pangalan ko pero nagpanggap ako na walang narinig. Kailangan kong maabutan ang flight ni first ko. Kailangan ko siyang pigilan dahil kapag tuluyan niya akong iniwan ay hindi ko nakakayanin. Please, first ko. Huwag mong gawin sa akin to. Patuloy sa pagpatak ang mga luha ko habang wala akong tigil sa pagtakbo papunta sa parking lot upang maghanap ng pwedeng masasakyan pero may mahigpit na kamay ang pumigil sa akin. Saan ka pupunta? Nag-aalalang tanong ni Seven na siya palang sumunod sa akin. Mas lalo ako napaiyak dahil kahit anong pigil ko, nagiging makasarili pa rin talaga ang puso ko. Please, Seven, samahan mo ko sa airport. Lakas loob na pagmamakaawa ko. Tinitigan niya ako ng ilang sandali bago ko marinig ang malalim niyang pagbuntong hininga. Please, dalhin mo ako doon. Hindi ko hahayaang iwan niya ulit ako. Please, tulungan mo ako. Basag na ang boses ko at naninikip na rin ang dibdib ko pero nanatili akong nagpupumilit na samahan niya ako. Sinabi sa akin ni Lian kung saang airport. Let's go. Anya na nagbigay buhay sa akin. Mahigpit ko siyang niyakap dahil sa kabila ng lahat ay ako pa rin ang iniisip niya. Alam kong ramdam na niya kung bakit ako nagkakaganito pero pinipili pa rin niya ang manahimik. Maingat niya ako nilalayan papunta sa kanyang sasakyan na walang kahit na anong sinasabi. Nagsimula kaming tahakin ang daan papunta sa airport upang habulin sa first ko. Hindi ko hahayaang iwan niya ulit ako ngayon. Ngayon pang alam ko na ang nararamdaman niya para sa akin. Kung noon pinakawalan ko siya at naging mahina ako, ngayon ipaglalaban ko kung ano isinisigaw ng puso ko dahil kapag hindi ko ito sinunod, alam kong habang buhay ako magsisisi. Naluluha akong binalingan sa Seven habang abala ito sa pagdodrive. I'm sorry, Seven. Usalkot yung muko dahil wala akong lakas ng loob na salubungin ang puno ng pangunawang mga mata niya na hindi man lang nababakasan ng galit. Huwag mo muna akong intindihin sa ngayon. Kaya ko pa. Anya, saka ngumiti sa akin pero alam kong pilit lamang iyon. Patawad kung lagi ko naabos ang kabaitan mo. Pagkarating sa airport ay agad akong lumabas. Pagkatigil ng sasakyan sa harap nito, mabilis akong tumakbo, suot pa rin ang gown na ginamit ko sa kasal kaya pinagtitinginan ako ng mga tao. Umarang sa akin ng guard pero nagpumilit pa rin akong makapasok. Natigilan ito nang makita ang pagtango ni Seven na nasa likod ko pala, saka ako pinatuloy sa loob. Nawala sa isip ko na ito rin ang airport na pinuntahan namin ni first ko, papuntang bakasyon na pag-aari ng mga Miller. Hihintayin kita. Huwag kang tatakbo, baka makasama sa'yo. Dinig kong bilin niya na mabilis kong tinanguan. Ako pa rin talagang iniisip niya. Nagtanong-tanong ako sa mga staff ng airport kung anong oras ang flight ni First Miller dahil sigurado akong kilala nila ang first ko. 15 minutes na lang po, boarding na. Sagot na isang clerk. Medyo nakahinga ako ng maluwag sa isipin na hindi pa siya nakakaalis. Halos mangiyak-ngiyak ako na makita ko ang pamilyar na hubog ng kanyang katawan na nakatayo malapit sa waiting area habang nakayuko at nakapamulasa. Parang sinampal ako ng katotohanan na makitang katabi niya na nakaupo si Hazel at si Christoph. Mapait ako napangiti dahil hanggang ngayon siya pa rin talaga ang matatag kong karibal pagdating kay first ko. Nilunok ko ang kung anumang nakabara sa lalamunan ko bago puno ng tapang na humakbang palapit sa kinaroroonan nila. Sa Hazel ang unang nakapansin ng presensya ko at automatic na tumaas ang kanyang kilay. Langya, legal wife versus mistress ang drama namin ngayon. Lumingon sa akin si first ko nang mapansin siguro ang nanlilisik na tingin ng kanyang asawa sa direksyon ko. Akmang tatayo si Hazel nang pigilan ito ni first ko at tinanguan. Inakain ito papuntang boarding area sa Cristo pero iniwanan muna ako ng isang mahinhi na ismid. Nagsimula na namang lamunin ng kaba ang kalooban ko nang magkasalubong ang mga tingin namin ni first ko.
Inasadahan niya ng tingin ang suot kong gown bago huminga ng malalim. Pinakatitigan ko ang gwapo niyang mukha na memoryado ko na ang bawat anggulo. Hindi ko magawang magsalita dahil gusto kong namnamin ang pagkakataon na nakikita ko siya ng malapitan dahil hindi ko alam kung mapipigilan ko ba siya na huwag nang umalis. Bakit ka aalis? Hirap na hirap kong ibuka ang bibig ko pero pinilit ko pa rin kahit parang bulong na lang iyon. Tutuparin ko na ang pangako ko na hindi na kita guguluhin. Sapat na sa akin na 5 araw na alaalang may sarili tayong mundo. Anya, hindi ko na napigilan ang pinipigilan kong mga luha dahil sa sinabi niya. Alam kong dapat na nga siya lumayo sa akin panghabang buhay dahil yun ang tama pero kasi taksil ang puso ko at patuloy na pinipili nito ang mali. Sapat na sa'yo 5 araw na yun. Pero sa akin hindi. Lakas loob kong sabi habang tinatatagan ng pagsalubong ng mga tingin niya. Hindi ko kayang maging alaala na lamang ulit ang lahat. Natigilan siya. Halos buong buhay ko ay ginugol ko sa pag-aasam na sana mahalin mo rin ako. Na sana kahit minsan lang maramdaman kong hindi lang ako ang isang batang 12 years old sa mga mata mo pero mas masakit pa lang maramdaman na mahal mo ako. At hindi lang ako bata para sa'yo pero hindi tayo para sa isa't isa. Napipiliin mo na lang na umalis ulit tulad ng dati para takasan ng lahat. Nasasaktan ako ngayon. Dahil iwanan mo na naman akong bigot lumuluha. Ang kaninang tahimik kong pag-iyak ay napalitan na ng malakas na hagulhol. I'm sorry. Para sa'yo lahat ng ginagawa ko. Bulong niya na halos hindi ko na marinig dahil nagsimula na rin lumabas sa mga luha sa kanyang mga mata. Para sa akin? Paano naging para sa akin kung alam mo sa pag-alis mo, ay may iwanan mo akong nasasaktan? Sabi mo mahal mo ako pero bakit aalis ka na naman? Humakbang siya papalapit sa akin at ginabig ako papalapit sa bisig niya at mahigpit na niyakap. Nagsimulang magtaas baba ang kanyang mga balikat, ganun rin ako. Walang oras na hindi ka tinibok ng puso ko. Walang oras na nawala ka sa isip ko. Walang segundo na nakalimutan kong matamis mong ngiti at kilos mong pambata. Ganon kita kamahal. May princess like ka. At ganon ako kabaliw sa'yo kahit nung bata ka pa lang pero hanggang ngayon, hindi pa rin ayon sa atin ang tadhana. Kaya habang maaga pa, gusto ko nang lumayo hanggat may sasalo pa sa iyong ikapapanatag ng puso ko. Ipauubaya kita. I love you so much to the point na ikaw na ang buhay ko. Pero mas masasaktan lang kita. Panayang hikbi niya kasabay naman ang hagulhol ko. Mahal na mahal kita first ko. Ni minsan hindi kita sinisi sa lahat ng sakit na naranasan ko simula nang mahalin kita. Mahigpit rin ako yumakap sa kanya. Masaya ako na nakalimutan man ako ng isip mo pero nanatili akong kilala ng puso mo. Sapat na sa akin na hindi ako nawala sa puso mo para maging masaya na lang. Hanggang sa huli. Humiwalay siya sa pagkakayakap sa akin at puno ng pagsuyong hinaplos ang pisngi ko upang punasan ang walang humpay na pag-agos ng mga luha. Aalis ako sa pangalawang pagkakataon hindi para saktan ka. Dahil yun ang kahuli-hulihang bagay na iyo kong iparamdam sa'yo. Iiwan kita sa pangalawang pagkakataon. Dahil alam kong hindi na ako kailanman makakabalik. At ayokong mahirapan ka pa. Marahas akong umiling dahil hindi kaya ng sistema ko ang mga sinabi niya. Alam kong may sarili na siyang pamilya pero pwede naman sigurong sa mansyon na lang sila tumira. I know katangahan ng ganitong idea pero ayokong umalis siya at iwan na naman ako. Dahil hindi ko na alam kung paano pababangon sa ikalawang pagkakataon. Bakit kailangan mo pa lumayo? Kailangan may princess. Gusto kong bumuo ka ng masayang pamilya kasama sa Seven dahil alam kong hindi ka niya pababayaan. Please, para sa akin maging masaya ka. Pag gusto sumamo niya pero alam kong tutol ang puso ko sa gusto niya. Paano ako magiging masaya kung ikaw ang kaligayahan ko? Para akong batang nawawala habang mahigpit na nakayakap sa bawang niya. Ayokong bumitaw dahil alam kong kapag ginawa ko yun ay aalis siya at hindi na ako babalikan pa. Mahal mo ko, diba? Pilit nang umiti siya habang titig na titig sa mukha ko. Walang pag-aalinlangan akong tumango.
Mahal na mahal din kita. At kung gusto mong maging masaya ako, ay magiging masaya ka rin kasama sa 7. May pamilya ako, baby. Kaya alam kong ito ang tama para sa lahat. Mariin niyang kinagat ang mga labi dahil sa pagpipigil ng hikbi. Nanginginig ang buong katawan ko dahil sa nagiging takbo ng usapan namin. Unti-unti akong tinutupok at nangihina mga tuhod ko. Mas talong para akong pinapatay nang marinig ang pagtawag ng flight niya. Marahan akong umiling at nagpakababang lumuhod sa harapan niya. Ang tanging paraan na alam kong madaling gawin sa pagkakataong ito upang hindi na siya umalis. Kayang-kaya kong lunukin ang lahat. Pigilan lang siya dahil ayoko na muling maiwan. Ayoko na danasan na walang katumbas na sakit na unang pagkakataon na iwan niya ako. Nagmamakaawa ako, please. Huwag kang umalis. Patuloy ako sa paghagulhol habang mahigpit ring nakiyakap sa kanyang mga binti at nakayuko. Lumuhod din siya sa harapan ko upang magpantay ang aming mga tingin bago niya masuyong iangat ang baba ko gamit ang daliri niya upang matingnan ang kanyang lumuluharing mukha. Please, huwag mong pahirapan ang sarili mo. Halos bulong na lang natugon niya dahil sa emosyong parehong bumabalot sa amin. Bakit hindi pwedeng magmahal na mali? May mali ba talaga sa pagmamahal? Wala ba talagang tama? Parang batang panay ang iyak ko. Idinikit niya ang kanyang noo sa mga noo ko at mariing pumikit. Walang patutunguhang mabuti ang pagmamahal ang nagsimula sa mali. Dahil kapag nagmahal ka sa maling paraan, nahahantong iyon sa maling katapusan. Umiling ako para sabing hindi ako sang-ayon sa mga sinasabi niya. Kahit manintaong mahalin natin sa maling oras at pagkakataon, maaari yung humantong sa tama at masaya. Bakit kailangan mo umalis? Kasi hindi ko alam kung hanggang kailan ako. Muling tinawag ang flight niya kaya imbis na magsalita ay mariin niyang kinintalan ng halik ang aking mga labi. Napapikit ako habang pinapakaramdaman ng malakas ng kabog ng aking nasasaktang puso. Literal itong nawawasak ngayon at literal na parang sinasakal. I'll have to go. Pagwaibulong niya matapos maghiwalay ng aming mga labi. Mahigpit ko siyang niyaka para pigilan pero siya na mismo ang nagkalas ng mga kamay ko mula sa pagkakayakap sa kanya kaya mas lalo ko nawalan ng lakas. Tuluyan ako napaupo sa malalim na floor tile ng airport mula sa pagkakaluhod. Tinitigan niya ako bago pinunasan ng mga luha ko. Alagaan mo sarili mo at lagi mong tatandaan na mahal kita. Nandito lang ako lagi. Binabantayan ka mula sa malayo. Natulala na lamang ako habang pinagmamasdan ng pagtalikod niya at paglakad palayo. Paglakad na kailan may hindi na babalit palapit sa akin. Hinintay ko ang paglingon niya bilang sign na kailangan ko siyang habulin. Kung maaari ilang ulit ako luluhod, mapigilan lang siya pero sa pagkabigo ko ulit, ay hindi niya nagawang lumingon. Hanggang sa lamunin siya sa dagat ng tao dito sa lugar na ang iba'y nakikiusyoso pa sa amin. Papait akong ngumiti habang patuloy sa pagluha. Sa dami ng iniluha ko, nalalasahan ko na ang pait nito. Tulad ng pait na nararamdaman ko habang nakatingin sa kanyang tuluyang paglayo sa akin ng literal. Wala nang masasakit pa sa nararamdaman ko ngayon. Ito ay ikalawang beses na nawasak ako dahil sa kanya pero alam kong mas pinong-pino ang pagkadurog ko ngayon. Wala akong ibang nagawa kundi yakapin ang sarili ko habang walang humpay ang pumapatay na sakit na bumabalot sa sistema ko. Maraming taong nakatingin sa akin pero wala akong panahon na pansinin sila at wala akong pakialam kung nagmumukha akong desperada sa mga mata nila. Let's go home. Masyado ka ng pagod. Sabi ng pamilyang natinig ng taong humawak sa balikat ko. Si 7. Hindi ko natinag at patuloy lamang sa pag-iyak. Bukod sa pagkabigo kay first ko ay nasasaktan rin ako para kay 7. Alam ko napakalaki na ng atraso ko sa kanya dahil sa pang-aabuso ko sa kanyang kabaitan. Nahihiya akong humarap sa kanya dahil hindi man siya magsalita at manumbat. Alam kong mas nasasaktan siya ngayon. To think na ang asawa niya ay naghahabol sa iba at nagpapakadesperada. Nagawa pa lumuhod sa mismong kapatid nito. Why life is so cruel. Hindi ko alam kung paano ako nakauwi dahil nakatulala lamang ako buong oras sa airport mula nang umalis sa first ko. Nagtagal pa ako doon dahil umasa ako na babalik siya pero hindi niya ginawa. Ngayon, heto ako nakatulala pa rin habang nakatingin sa kawalan.
Nakaupo ako sa gilid ng kama dito sa silid namin ni Seven sa mansyon ng mga Miller. Dahil sa pagiging mag-asawa ay magkasama na kami sa kwarto tulad ng gusto ng mga magulang namin. Hindi ako makakapa ng kahit katiting na kasiyahan dahil sa sitwasyon ko ngayon. Alam ko kasi sa sarili ko na hindi ko na maibabalik pa ang pagmamahal na para kay Seven na naibigay ko sa mula na maging fiancé ko siya. Siguro mahal ko siya. No, mahal ko talaga siya pero nang mamulat sa isip ko ang katotohanan ay naging malinaw sa puso ko ang lahat. Minahal ko siya dahil yun ang sabi ng isip ko na mga panahong wala ko umuwang sa mundo pero ang puso ko ay sandali lamang na natulog at nang muling makita ang tunay na nagmamay-ari nito ay muling nagising at nagulo ang sistema at payapa akong pagkatao. Hindi ko pa rin mapigilan ang labis-labis na sakit na nasa puso ko ngayon habang inaalala ang gwapo at maamong mukha ng first ko. Ni isang segundo ay hindi siya mawala sa isip ko dahil miss na miss ko na agad siya. Napaiktad ako sa pagkakatulala ng maramdaman ko ang pagdampi ng mainit na labi sa exposed kong balikat dahil sa suot kong sando. Nakasando na lang ako ngayon at pajama na hindi ko alam o natandaan kung paano ko nagawang linisin ang katawan ko, gayong wala ako sa tamang huwisyo. Sa sobrang pagka-occupied ng isip at puso ko ay hindi ko na nagawang alalahanin ang nangyari sa wedding reception. Kung nakauwi na ba ang mga magulang namin at bisita o hindi pa. Masyado na akong pagod kaya gusto ko na magpahinga pero hindi ako payagan ng nasasaktan kong puso. Nalingunan ko sa Seven at nagkasalubong ang mga mata namin pero agad ko ring iniwasan na tila napaso. Mariin kong nakagat ang aking mga labi bago yumuko. I'm sorry, Seven. Tanging nasambit ko. I'm sorry. Ulit ko. Hindi ko nagsusorry sa kanya dahil lang sa hindi ko kayang ibigay ang dapat ay ibigay na isang babae kapag bagong kasal sila ng kanyang asawa. Humingi ako ng tawad sa lahat-lahat na naging pagkakamali ko sa kanya. Malalim akong humugot ng hininga habang hindi pa rin makatingin sa kanya ng diretso sa mga mata. Alam kong hindi sapat ang sorry sa lahat ng mga Huwag mo nang problemahin yung tungkol sa nangyari sa reception kanina. Naipaliwanag ko na kina Mommy na sumama ang pakiramdam mo kaya agad kang nagyayang umuwi. Pagpuputol niya sa dapat ay sasabihin ko. Mas lalong nadagdagan ng konsensyang nararamdaman ko dahil halatang-lata ang pag-iwas niya sa mga sasabihin ko pero hindi ko nakasakayang tanggapin lahat ng kabaitan niya samantalang ang mga nagawa kong kasalanan ay pati sa impyerno ay wala na akong puwang. Patawad ko na sasaktan ka ngayon na dahil sa akin. Patawad kong itong naisukli ko sa'yo sa kabila ng labis-labis mong pagmamahal at pag-aalaga sa akin. Patawad ko naging pabigat ako sa napakahabang panahon pero ganito pa rin ako sa huli. Ikaw ang naging sandalan ko ng mga panahong sirang-sira ako pero ni minsan hindi narinig na nagreklamo. Pagpapatuloy ko kahit ayaw niyang marinig ang mga sasabihin ko. Mariin ako napakagat sa mga labi ko. Patawad kung hindi ko magawang ibigay sa iyo at suklian ng pagmamahal mo sa akin. Patawad kung nilahok kitang wala pa rin akong alam sa loob ng isang buwan na lumipas. Patawad dahil naging masaya ko sa 5 araw na kasama kong kapatid mo. Nagsimula na naman maglandas sa mga luha ko. Patawad dahil sa kabila ng ginawa mo para mapabuti ako at mawala ang sakit na nooy nararamdaman ko. Pero sa huli, ako mismo ang pumili na sa sakit na iyon muling bumagsak. Sorry kung nabaliwala ko lahat ng mga pinaghirapan niyo para maging masaya ako. Hindi siya kumibo. Samantalang ako'y tila gusto na lamang nalamunin ang lupa dahil sa pagkahiyang nararamdaman ko ngayon sa lahat ng nagawa ko. Wala akong lakas na loob na salubungin ang mga tingin niya dahil mas masasaktan lang ako para kay Seven kung makikita kong walang bahid ng galit at pagkamuhi ang mga iyon. Gusto kong kamuhian mo ko at magalit ka sa akin dahil alam kong walang kabayaran ang mga naging kasalanan ko sa iyo. Naglakad siya patungo sa akin tabi at pilit niya akong hinarap sa kanya upang tumingin sa kanyang mga mata. Ilang ulit akong umiwas pero hindi rin siya tumigil hanggang sa mapatingin ako ng tuluyan sa kanya at hindi nga ako nagkamali. Dahil ni Katiting ay wala doon ang mga bagay na gusto kong maramdaman niya. Walang galit kundi lungkot lamang. Walang puot kundi puno iyon ng pangunawa. Sana nga ganoong kadali na magalit sa'yo. Sana nga ganoong kadali na kamuhian ka pero kahit gustuhin ko man, ay ayaw ng puso ko dahil alam niyang mahal na mahal ka niya.
Gusto ko magalit dahil sa kabila ng ginawa ko sa huli. Wala pa rin pala akong aasahan. Pero sabi ng puso ko, bakit dapat akong umasa na mamahalin mo rin ako ng buong buo? Tulad ng pagmamahal mo kay Kuya First. Kung ako naman ang nagkusang mahalin ka. Bakit ako maghahangad na mapalitan ko si Kuya First sa puso mo kung sa umpisa pa lang ay pag-aari ka na niya at hiram lang ang mga bawat sandaling nakakasama kita simula pagkabata? Doon ko lamang nakita ang pagpatak ng kanyang mga luha habang may malungkot na ngiti sa mga labi. Alam ko sumama ka sa kanya last month at nagbakasyon kayo ng 5 araw. Masakit oo, dahil mahal kita. Pero ibang lalaki ang kasama mo. Pero naisip ko na ipinagkait ko sa iyo ang kaligayahan mo sa loob ng halos kalahati ng buhay mo. Kaya kinimkim ko ang sakit dahil alam kong sa oras na magkasama kayo, kahit wala kang naaalala, ay kung magiging masaya ka, dahil isip mo lang nakalimot. Pero hindi ang puso, princess. Sa lumipas na 1 buwan bago ang kasal, palagi kang tulala. Malungkot at madalas kitang maabutang umiiyak kapag dumadalaw ako sa inyo. Sa sobrang pagmamahal ko sa iyo, kilalang kilala na kita. Kaya nung una pa lang alam ko nasa kanya na ulit ang puso mo pati ng isip mo. Sa mga kilos mo sa loob ng 1 buwan ay alam kong nangungulila ka sa kanya. Nanahimik ako dahil natatakot ako na kapag tinanong kita, ay sabihin mo sa mukha ko mismo na tama ang nasa isip ko. Natatakot ako na makonfirm na siya na ulit. Mas lalong dumami ang pagpatak ng kanyang mga luha kaya mas lalo ako nakaramdam ng guilt at sakit para sa nararamdaman niya. Pareho kami ng pinagdadaanan sa mga oras na ito. Ang pinagkaiba nga lang ay ako ang nanakit sa kanya habang si First naman ang nagpapaluha sa akin ngayon. Ang unfair lang ng buhay pag-ibig dahil hindi sapat na mahal mo isang tao para makatakas sa sakit. So sobrang takot ko na mawala ka sa akin ng maaga. Nagkunwari ako walang alam. Kaya ko magpanggap na ayos lang ako pero hindi ko kaya kapag iwan mo ko. Hinawakan niya magkabila kong pisngi at pinahid ang aking mga luha. Simula noon ikaw na ang minahal ko. Kaya kahit sobrang sakit na parang tinanggalan ako ng puso sa sobrang sakit ay kaya kong tiisin, huwag ka lang mawala. Sandali siyang tumigil sa pagsasalita habang ako'y humahagulhol sa tabi niya. Hindi pa rin nawala sa kanya mga labi ang malungkot ng ngiti habang nakatitig sa mga mata ko at patuloy sa pag-agos ang mga luha. Pero naisip ko, oo kaya ko ang lahat ng sakit dulot ng pagmamahal ko sa'yo. Pero ikaw, kakayanin mo ba? Hindi ko nakasagot sa naging tanong niya dahil alam ko sa sarili ko ang sagot at masasaktan siya kapag ipinaalam ko pa. Tama na ang lahat ng sakit na ibinigay ko sa kanya. Ayoko nang dagdagan pa. Alam kong hindi mo kaya at alam ko rin ay hindi ka magiging masaya sa piling ko dahil iba ang mahal ng puso mo. Kaya kahit masakit ay pakakawalan kita para sundin ang puso mo. Di ba nga? Sabi nila kapag namahal ka, hindi mo isipin ang sarili mong kaligayahan, kundi ang kaligayahan ng taong minamahal mo. Love is selfless, not selfish. Kaya gustuhin ko mong maging makasarili. Mas matimbang sa akin ang kagustuhang maging masaya ka. Naramdaman ko ang mahigpit niyang pagkakayakap sa akin habang may mumunting mga halik na ibinibigay sa buhok ko. Mabilis akong gumanti sa pagkakayakap sa kanya dahil gusto ko kahit ganitong paraan ay magantihan ko ang lahat ng kabutihang ginawa niya para sa akin. Alam kong pagiging makasarili ang pagiging masaya ko sa huli niyang mga sinabi pero mas mabuti ang bagay na iyon dahil hindi ko na siya mas masasaktan pa ng sobra. Magkakaroon siya ng pagkakataon na humanap ng babae magmamahal sa kanya ng buong buo at walang kahati. Yung siya ang mundo, hindi tulad ko na puro pasakit lamang ang naibigay sa kanya. I love you so much. Bulong niya bago humiwalay sa akin ng yakap. Pinakatitigan niya ako sa muka, saka ngumiti. Masayang-masaya ako dahil naging asawa kita kahit 1 araw lang. Hindi ko makakalimutan mga sandaling ito. Anya, at muling hinaplos sa mukha ko. I'm letting you go now, princess. You're free to love him. Bulong niya na mas lalong nagpaluha sa akin. Mabilis ko siyang niyakap at sumubsob sa dibdib niya. Thank you so much. And I'm really sorry kung sa ganito tayo humantong. Hinagod niya ang likod ko dahilan para gumaan ang kalooban ko. Gusto sana kitang alukin ng pagkakaibigan pero
Sa kanya lang siguro. Dahil hindi ko pa kaya makita ang ex-wife ko na maging masaya na hindi ako ang dahilan. Sabi niya pero nahihimigan ng pagbibiro kaya bahagi akong natawa. Hihintayin ko ang araw na kaya mo na ako maging kaibigan. Dahil hindi ko mapapatawad ang sarili ko. Kung kahit sa ganoong bagay hindi kita mapasaya. Pag-amin ko, may ipapakita nga pala ako sa'yo. Anya, bahagya siyang humiwalay sa akin upang kunin ang brown envelope na nasa likod niya. Kunot-no ko yung tinanggap nang iabot niya ito sa akin. Ano to? Open it. Utos niya na mabilis ko namang sinunod. Nanlaka ang mga mata ko nang makita ang isang marriage contract kung saan may mga pirma namin pero walang sealed. Naguguluhan ako napatingin sa kanya. Hindi ko ipinatuloy ang pag-register ng marriage contract natin dahil alam ko mangyayari ito. Hindi ko kayang itali ka ng tuluyan sa isang relasyon na hindi ka magiging masaya. Wala ko lakas na loob na i-grab ang opportunity na mapapasakin ka kung hindi mo naman gusto. Nantig ang damdamin ko dahil sa mga sinabi niya. Tumulo ang mga luha ko hindi dahil sa sakit kundi dahil sa pagkatouch sa ginawa niya. Maraming salamat. Muli ko siyang dinamba ng yakap dahilan para mapatawa siya. Mabilis ko rin pinunasan ang pisngi ko gamit ang likod ng mga palad ko. Hindi ko alam kung matutuwa ako sa reaksyon mo o masasaktan. Ikaw lang siguro nagkaasawa na tuwang-tuwa na malaman na hindi registered ang marriage contract. Biro niya ulit na tanawanan ko lang. Meaning walang bisa naging kasal namin. Natigilan ako ng mapagtanto. Paano ang mga magulang natin? Tanong ko. Don't worry, maintindihan nila. Ilang sandali pa kami nag-uusap ng kung ano-ano, tulad ng nakaraan na inaasar niya pa ako noong mga bata pa kami at ang mga pinagdaanan nila ng parents ko noong mga panahong nalugmok ako dahil sa depression. Hanggang sa tuluyang gumaan ang atmosphere sa pagitan namin dalawa. Hindi ko inakala na ang batang sa 7 bansot na palagi akong inaasar noong mga bata pa kami ay magiging malaking parte ng buhay ko. Wala talaga makapagsasabi kung anong patutunguhan ng buhay ng isang tao. Napahiwalay lamang ako sa pagkakayakap sa kanya dahil sa pagtunog ng kanyang cellphone na nasa bedside table. Tumingin muna siya sa akin bago magpa siyang pulutin ng kanyang cellphone. Si Kuya Second. Anya, sinagot niya ang tawag sa kanamewang habang papalabas ng silid. Napapabuntong hininga namang ibinagsak ko ang katawan sa kama at tumitig sa kisame. Kahit papano, gumaan ang loob ko. Kung nandito ka sana, ipagsisigawan kong malaya na akong mahalin ka. Bulong ko habang inaalala sa isip ko ang nakangiting mukha ng first ko. Actually, hindi ko na kailang alalahanin dahil nakaukit na ito sa puso't isip ko. Ako na siguro ang pinakadesperadang babae sa buong mundo. Dahil willing ako maging kabit, makapiling lang kita. Wala akong kausap pero gusto kong isatinig ang nasa loob ko. Dahil kapag hindi ko yun ginawa, pakiramdam ko sa sabog ang puso ko. Bigla ko naalala ang kwarto ko sa bahay namin. Nangihinayang ako dahil wala na doon ang mga larawan na nasa wall at ceiling. Ang kwento sa akin ni Seven ay pinasadya ng mga magulang ko na itago lahat ng mga bagay na magpapaalala sa akin ng tungkol kay first ko. At baka daw makasama sa akin lalo noong ipinagbubuntis ko sa Lian. Kailan mo kaya ako kikilalanin bilang mommy? Nangangarap na tanong ko na sumagi sa isip ko mukha ni Lian na laging nakabusangot. Napabaliwas ako ng bangon dahil sa humahangos na pagbalik ni Seven. Namumutla ito at pulang-pula ang mga mata. Ano nangyari sa'yo? Bigla akong binundol ng kaba nang makita ang napakalungkot niyang mukha. Let's go. Sabay hila niya sa kamay ko at tumakbo kami papalabas ng mansyon. Nagugulahang sumunod na lang ako sa kanya. Saan tayo pupunta? Hinihingal kong tanong pagkapasok namin sa kotse niya. Ramdam kong may mali dahil hindi niya ako hayaan tumakbo kung nasa tama siyang huwisyo. Dahil isipin niya ang kalusugan ko. Nanginginig siyang ipasok ang susi para buhayin ang engine ng kotse. Natataranta siya at parang may kung anong gumugulo sa kanya kaya mahigpit kong hinawakan ng kanyang kamay at doon ko rin nalaman na nanlalamig siya. Ano nangyayari, Seven? Sabihin mo sa akin kung bakit ka nagkakaganyan. Tarantang tanong ko rin. Naluluha siyang tumingin sa akin. Napapalunok siya bago umiwas sa akin ng tingin at dahil sa ginawa niya, ramdam kong ayaw niyang sabihin sa akin ang rason. Seven,
Umiling siya. Don't ask too much, please. Pagmamakaawa niya kaya mas pinili ko na lang na manahimik. Hihintayin ko na lang na makarating kami sa kung saan lugar niya man ako balak dalhin. Please, God. Sana walang masamang meaning ang kabang nararamdaman ko ngayon. Piping dasal ko. Naguguluhang napatingin ako kay Sabi nang tumigil kami sa isang familiar na gusali. Mas lalong dumoble ang kabang nararamdaman ko nang mapagtantong ito ang ospital na pinagdadalhan sa akin tuwing inaatake ako ng hika. Ang pag-aari ng family namin at family nila. Mabilis akong lumabas ng sasakyan na lumabas siya. Akbang tatakbo na siya papasok na tila wala sa sarili, ay agad ko siyang pinigilan sa braso dahil hindi maganda ang kutob ko sa kung anumang bagay ang sadya namin dito. Bakit mo ako dinala sa lugar na to? Parang doon lamang siya natauhan na kasama niya ako. Kanina ko pa napapansin sa biyahe namin papunta rito na hindi siya nagsasalita at halatang lutang. Hinawakan niya ang balikat ko saka mabilis na yumuko para itago ang naluluhan niyang mga mata. Kung ano man matutuklasan mo kapag pumasok tayo. Huwag mo nga hayaang lukubin ka ng emosyon mo dahil makakasama sa'yo. Ano bang pinagsasasabi mo? Diretsuhin mo nga ako, Seven, dahil kinakabahan ako sa mga pinagsasasabi mo. Hindi ko napigilan na mabakasan ng kawalan ng pasensya ang boses ko. Dahilan para matahimik siya. I'm sorry. Nadala lang ako ng sobrang kaba. Pagbawi ko, tumungo siya at tinapos ang buhok ko. Basta ipangako mo na hindi mo hayaang lamunin ka ng emosyon mo. Ayoko mangako dahil hindi ko alam kung ano ba talaga nangyayari. Pagmamatigas ko sa kagustuhang malaman na ipinunta namin dito. Masama sa'yo, sobrang sayaw, sobrang lungkot kaya please, princess. Mangako ka na hindi ka mapapahamak. Napakaseryoso ng mukha niyang balisa kaya napilitan akong tumango bilang pagsang-ayon. Pangako. Pero pwede bang bigyan mo ko kahit konting hint man lang? Kinakabahan ako eh. Matagal bago siya sumagot pero sana pala hindi na lang ako nagtanong pa. Hindi natuloy ang flight ni Kuya First.